mga kamisyon. And I'm back in Bicol, alright? After a long journey coming from the north of Luzon, ang kaduluduluhan ng bansang Pilipinas, at ay nag-mission doon. Kailangan ko bumalik dito sa Bicol dahil mas maraming nangangailangan sa akin dito ngayon. So, I visited our garden. Look how bountiful our produce is. Praise God. And we thank everyone for all your support. Ngayong araw na ito, napag-usapan namin na dahil blessed ang aming mga kapartner sa New York City sa pangunguna ng Take the Stage, ang aking mga anak na kagagaling na ginamit ang kanilang musika para makapagdikom ng pondo na itutulong naman namin para makabili ng mga construction materials na ibibigay namin doon sa mga totally damaged homes. Okay, so uunahin natin, mamimili tayo ng katerbang martilyo at iba-ibang sizes ng pako at mga nylon na kanilang pantali. Dahil hindi naman lahat ng bahay ay gawa sa yero, so titingnan natin kung mabibigyan natin sila ng nipa or anahaw. So ngayong araw, samahan nyo ako habang mamimili kami ng iba-ibang materyales na ibibigay natin sa mga kapatid nating kapuspalad. Muli, thank you very much! I don't know how you call this, but this is like a mini hammer. Alright? Hammerlet. They ran out of hammers, so I took all the hammers. And this would cost me like 140 pesos. So I bought everything. Okay, you know what this is? This is a saw. We're giving this away. We will be choosing and we'll try to bless families who lost their homes by giving them a set of saw, hammer, and assorted nails so they can start rebuilding their homes. Thank you, Take the Stage, and all our friends in New York City for helping us in this mission. I hope you guys enjoy the rest of the day. We bought 4 rolls of sac trapal that we're including in the package for rebuilding houses of the severely damaged family. Meron po tayong mga anahaw na karga ngayon. Okay. And medyo nagkakaubusan ng anahaw dito sa Bicol. Dahil kumabila ang bagyo. So ngayon ay may mga pamilya tayo mabibless nitong anahaw na ito because most of the roof is made of anahaw leaves. Okay. So isa itong kasama sa ating mga misyon sa araw na ito. He loves me. He loves me not. Masakit. Masakit. Masakit siya sa car. He loves me. He loves me not. Okay, ang nakikita nyo ngayon ay isa sa ating mga proyekto na sponsored by the people of New York City, mga kaibigan ng Take the Stage. Yung nasa harapan ay iba-ibang sizes ng pako kung saan ito itutulong natin, bibigyan natin ang bawat pamilya na devastated or severely damaged sa kanilang mga bahay to start their lives. Okay, so namakyaw tayo ng mga martilyo. So every family gets a pako, martilyo, and a lagare. Plus mga nylon na pantali at trapal. Okay, so temporarily, pero magagamit nila ito dahil nawala ang kanilang mga gamit. Okay, so we thought of coming up with this per family. So ilalagay natin to sa isang bag at ang bibigyan natin ito, i-bless natin ay ang mga severely damaged na mga bahay na made of light materials. So hindi tayo pwede mamigay ng yero kasi most of the bahay na nasira ay mga made of light materials. Okay, so mahirap mag-umpisa nang wala kang gamit. So itong proyekto na ito ay sa pakikipag-partner namin sa aming mga kaibigan. Initial lang po ito. Let's see how many families we can come up with na may bless natin sa fund na nalikom ng Take the Stage. Thank you very much, everyone. Isa po sila sa i-bless natin ngayong araw na ito para maumpisahan na nilang
matayo ang kanilang bahay. Asan po bahay niyo? Ay, makakapasok po doon. May blessing galing si Lord. Wow, salamat. Napakabuti po ng Panginoon. Ayan. Okay, God bless. Ng araw. Ayan. Meron po ako para napagawin ka mo. Ayan. Ito po ay kung nagpunta ako dito. Alam ko, nagdasal kayo kagabi. Na gumawa ng milagro ang Panginoon para po sa po. Nabasa po yung mga damit nyo. O, eto po, banig. Banig, tsaka kumot. Sa asawa mo, pampukpok sa'yo. Ayan, talaga. Makakatulong po. Maraming salamat, sir. Pagpalaan kayo ng Panginoon. Po, salamat. Thank you. Kasama ko po si Aling Mariby dito sa barangay Kulyat. Isa po sila sa mga binigyan natin ng tulong noong nakaraan patapos ng bagyo. Ngunit nangako tayo sa kanila na babalikan natin sila dahil nga nawalan sila ng nabasa ang kanilang mga damit. Sa dahabi namin kapag dumating ang aming mga relief goods galing sa Maynila ay babalikan natin sila Aling Mariby. At tutulungan natin makabangon sa pamagitan ng pagbibigay ng mga gamit makapag-umpisa tulad ng martilyo, pako, lagare, trapal para mabubunga na ang kanilang bahay. Okay, hindi man po sapat pero gusto namin magpasalamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang tulong sa amin para maiparating namin ang inyong mga blessings sa kila Aling Mariby. Okay, may kuryente na po kayo. Okay, so bibigyan ko po kayo ng pang-umpisang gamit tulad ng mga pako, martilyo, lagare para maumpisahan na po inyong bahay. Okay. Saka sa mga taong hinipo ng Panginoon para pabiyayaan kayo ng ganitong biyaya. Okay po? Maraming salamat. Okay po. Nasaan si ate? Naku, ito pa po. Yung pinangakuan ko na babalikan ko, nadadala natin ng mga damit, kumot. May banig na po ba kayo? Meron naman po. Yan, banig. Dinala kita ng bagong banig, kumot, mga damit. Okay? At saka para maumpisahan nyo na yung bahay ninyo, at dinalan kita ng mga materyales para maumpisahan na. Okay? Maraming pong salamat. Salamat. Nagpapasalamat po kami sa mga nagbigay ng tulong sa amin. God bless po. Ayan, sana po makabangon tayo kaagad. Ano pa, pagbalik namin, mansion na po itong bahay niya. Ayan, in Jesus' name. Thank you po. Thank you po. Natatandaan niyo ba yung lugar kung saan muntik na ako makagat ng aso? Okay, nakita niyo sa vlog ko. Muli kong binalikan ngayong araw na ito dahil napangakuan ko yung mga bata ng damit, napangakuan namin ng banig at saka kumot. At meron din kaming sorpresa para sa kanila. Okay? Kasama ko si Aling Vivian ngayon na nawala ng bahay, saka si tatay na binigyan ko ng timba. Magandang araw po. Kumusta po kayo? Bumalik po ako ngayong araw dahil mayroon ako para maitayo nyo na inyong bahay. Dinalan ko kayo ng lagare at saka pako at saka martilyo. Okay, yun ang regalo ko sa inyo. Ay, sandali lang! Kanya yung binigyan ko ng ano, di ba? Okay, may trapal. Okay, sandali lang po. Ayan, may pamasko na ako sa inyo. Di ba nag-promise ako dadala kayo ng damit? Oh, ayan. Bye-bye. God bless you. Tulong ng mga kaibigan namin mula sa New York City, Take the Stage, and all our friends there, thank you very much for coming up with this great idea of helping our fellow Filipinos who lost their homes in the 3 consecutive devastating typhoons that hit our country. So we thought of coming up with a saw, hammer, and of course everybody gets a nylon cord to start
rebuilding their homes and their roofs and their anahaws and their nipa, and everybody gets like a few meters of this sacrifice. And we came up with an assorted different sizes of nails they can start with. It's very hard, napakahirap po to start, rebuilding your home with a broken spirit without having these basic tools that they need. So once again, we would like to say thank you for your support. On behalf of the Feed Hungry Minds family, thank you for helping Filipinos who seem to be living in the dark. You are such light. Thank you everyone and good night.